Makinis, nagniningning lalo sa balat. Muwa lamang ako ng pinaka-toothpaste pagkatapos drop lang din ang aking inilagay. Kailangan po tamang-tama lang, wag sobrang dami. Kahit anong kulay ng toothpaste ay pwede nating gamitin. Katapos 1 teaspoon din po ng pinaka-sugar. White sugar, brown sugar ay pwedeng-pwede po itong gamitin. At pagkatapos halu-haluin lamang itong mabuti. Sa paghahalo-halo ko nga nito at texture niya para siyang mallows ang datingan nito. At pagkatapos, naglagay pa ako dito ng sangkap na aking kakailanganin. Ang coconut oil po, maglagay lamang dito ng kaunti. Ang siyang magsisilbing balance dito sa tamang texture natin na ating mga nilagay. Napakaganda nito gamit-gamitin kahit pa pang araw-araw o 2 beses, 3 beses sa isang linggo. Na nagbibigay exfoliate lalo na rin sa ating balat. Dalasan, pag nakakaranas tayo ng maaligasgas sa balat, pagkaroon ng chicken skin, maganda to gamit-gamitin. Nagbibigay exfoliate lalo na rin sa texture ng ating mga balat. Nagbibigay lambot, kinis lalo sa kutis. At heto na nga ang tamang texture, i-apply lamang ito sa parte lalo na sa ating katawan. Dahan-dahan nga lang itong ilagay at i-rub o i-scrub po ito, massage natin ang ating mga balat. Tumutulong magbigay lambot, brightening na rin to dahil pinapanatili nitong hydrated ang ating kutis. Dahil na rin sa pinaka-sugar, kasama na rin ang pinaka-coconut oil natin. Napakaganda nga nito i-scrub sa ating balat, talagang ramdam mo yung pinaka-smooth at moisture. At dito nga sa ating ginamit, napakaganda rin talaga ng tamang texture habang ini-scrub ko nga ito sa aking balat. Perfect na perfect din talaga to panggamit panglambot lalo na rin sa ating kutis. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.